Magandang gabi mga kapatid. So tayo po ay nandito naman po sa ating Facebook Live, sa ating pong patuloy na pagtuturo sa pamamagitan ng Facebook. Mga kapatid, po ito face to face. Sana po ito ay makatulong po sa ating pagkaunawa sa mga salita po ng Diyos. Maganda pa rin po yung face to face, ano po, kahit sa larangan po ng pag-aaral sa eskwelahan. Pero ganun pa man, nakakatulong din naman po itong sa marahil kahit sa anong paraan itong Facebook Live na ginagawa po natin. Marami pong mga bagay ang ginagawa ng mga kapatid para makatulong po sa pagsasanay at pag-uunawa sa banal na kasulatan. Hanggat ito po ay naaayon po sa Biblia, tayo po ay susuporta sa ganung mga gawain. So sa ating po mga igsoon, maayong gabi sa inyong tanan, mga igsoon, sa ating mga kakabsat, JT Northern Luzon, kahit saan. Alam naman po natin ating mga kapatid na mga Ilocano ko, ano po, matatagpo po natin yan kahit sa bahagi ng Pilipinas. Na ibang gabi kada kay amin, kakabsat, ng ating po mga kapatid dyan sa Pangasinan, Masanto sa Labi, at si kayo amin. Yan po sa ating mga katungangan sa Bicol Region, Diyos marahil na banggi sa Indugabos, sa may Carabao Island, na maliit na gawain po dyan, may gabi, at sa ating pong Tito Posay, may pabingking kongan, at kung kayo po yung mga taga-Indonesia o Malaysia, salamat, mal. So ito po, pagpapatuloy lang po natin pangalang bahagi kung sa ating pag-aaral po kung paano po natin maunawaan at gamitin ang mga halimbawa nakatala sa Biblia bilang autoridad sa anumang bagay na ating ginagawa at ating pinaniniwalaan. Noong po nakaraang pag-aaral po natin at natungayan po natin ang dalawang mahalagang palatuntunin, yung tinatawag law of uniformity at yung pangalawa, law of harmony. Pag sinabi natin law of uniformity, ito yung mga halimbawa na ginawa ng mga kapatid tungkol sa isang bagay na ito'y pare-pareho sa bawat pagkakataon. So, yun ang paraan ng paggawa. Yun makikita natin. Ginamit natin halimbawa, for instance, ang mga examples of New Testament conversions, ang makikita natin sa lahat ng mga halimbawa ay mayroong pangangaral ng Ebanghelyo na makikita natin. So, ang isang bagay na tinuturo po sa atin yan ay sa lahat po ng halimbawa ng New Testament conversions ay kinakailangan po ang pangangaral. Alam niyo na malapit po kami sa Clark Air Base at yung narinig po niyo, yun po hindi po yan pampasayarong aeroplano, yun po yung fighter jet ng Pilipinas. Ano po? Minsan marinig niya, maingay talaga. So yun po makikita natin na sa mga lahat ng halimbawa dyan, yung pangunayan po yung pangangarang Ebanghelyo. In other words, hindi po magkakaroon ng anumang conversions na walang pangangaral. At yung po pagbubunga ng pangangaral. Lahat po ng halimbawa po ng conversions mababasa, makikita natin yan. At yung panghuli, lahat po ng na-convert ay nabautismuhan. Hindi lahat po ng halimbawa ay may makikita nating tuwirang sila sumampalataya o sila tuwirang sisi o sila tuwirang ipinahayagan kailang pananampalataya. Iba-iba sa bawat halimbawa. Pero yung pangangaral doon lahat siya. At yung pong respond ng inaralan, andun lahat siya. At yung pagbautismo, andun lahat siya. So yun po makikita law of uniformity as far as New Testament examples are concerned. Tinignan rin po natin yung baptizer dahil ito po ang mainit na pinag-uusapan ngayon. Hindi naman sa ito lang po ating gustong ituro. Hindi. Kailangan kasi nating maunawaan dahil ito po ay pinagmumulang komisyon ng hindi pagkakaunawaan. Yung sinasabing lahat na nagbautismo Kristiyano, ano ba ang nakita natin sa mga halimbawa yan? Ang nakita natin lahat na nagbautismo ay mga apostol o ito yung mga kapatid na may kakibat na spiritual gifts.
So kung ipipilit natin yan, na dahil lahat ng halimbawa Christian, hindi na tayo pwede magbautismo ngayon dahil hindi naman po tayo mga apostol o wala naman po tayong kaloob ng Espiritu Santo. Pinagraan din po natin law of harmony. Ibig sabihin, ang katotohanan po ay nagkakaisa. Truth always harmonizes with truth. Pag katotohanan po, hindi maaaring salungat sa kapwa katotohanan. Ito po yung ginagamit sa court of law, di ba? Yun ang basihan ng kuminsan ng isang judge. Titignan niya, titimbangin niya lahat ng salaysay, lahat ng katibayan, at tinitignan niya kung may pagkakasalungatan sa mga salaysay at mga katibayan na pinapresenta, halimbawa ng prosecution, upang siya po ay magkaroon ng kaukulang judgment. So yun po totoo sa pag-aaral po ng mga halimbawa sa Biblia. There's a law of harmony o unity. Ibig sabihin, kailangan nating harmonize lahat ng halimbawa sa ibang bahagi ng banal na kasulatan, kung ito'y sumasangayon o kung ito'y sumasalungat. Pagka sumasalungat, hindi totoo yun. Anumang kaisipan na ating iniisip tungkol sa isang halimbawa, kung ito po'y sumasalungat sa isang malinaw na bahagi ng banal na kasulatan o sa katotohanan na pinapahayag ng Biblia, hindi po ito totoong konklusyon. Ano po? Yun nga po sinabi natin kanina, yung tungkol sa baptizer, kailangan natin i-harmonize. Kapag pinipilit po natin ang baptizer kailangan Kristiyano, sinasabi yan, nangyayari ng baptizer kasama sa proseso ng kaligtasan. Ay hindi po sumasalungat sa Romans 1:16 tulad ng ating diniscuss at saka sa Luke chapter 8 verse 11. Ibig sabihin na walang kwenta ang ebanghelyo kung walang Kristiyano. Tanungin po natin, ano bang nauna, yung ebanghelyo o yung Kristiyano? Ebanghelyo. So paano ngayon yan? Kung unang-una yung ebanghelyo sa Kristiyano, bakit ngayon ang ebanghelyo walang halaga kung walang Kristiyano? Paano yung unang naging Kristiyano? Wala namang Kristiyano nung una. Kaya nga po tinatanong natin, sino ba Kristiyano nagbautismo mga apostol? Alam natin malagi ba? So yun po, law of harmony. At nagbigay pa tayo ng ibang mga halimbawa. Pero kailangan na tayo sumulong at discuss mo natin yung the rule of universal application. Dahil ang ebanghelyo para sa lahat. Yun po makikita natin sa bahagi ng banal na kasulatan. Ang ebanghelyo para sa lahat. Ito'y kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan para sa lahat. So in other words, kahit anong panahon, kahit saan lugar, kahit sinong tao, may maaaring ligtas ng ebanghelyo. Lahat ng mga bagay na pinag-uutos na kailangan natin gawin sa banal na kasulatan ay posible natin gawin. Hindi tayo inuutosan ng Diyos na gawin natin ang isang bagay na hindi imposible natin gawin. Kaya ito yung law of universal application. Everything thought in the gospel of Christ is in the realm of possibility for all people in all parts of the world and in every age. Tagalog, lahat ng itinuturo sa bayan ng ating Panginoon ay nasa lugar na ito'y pwedeng gawin para sa lahat ng mga tao, sa lahat ng bahagi ng mundo at sa bawat panahon. Yun po, law of universal application. Tulad nga po ng Ebanghelyo, kung babasahin natin, sa Romans 1:16, sapagkat hindi ko kinaya ang Ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Grego. At nung utusan po ng Panginoon ng kanyang mga alagad, yung Great Commission sa Mark 15:16, ang sabi niya, go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized shall be saved, and he who doesn't believe shall be condemned. So, ibig sabihin, ito'y posible para sa lahat. So, it's in the role of universal application yung makikita natin. Halimbawa, yung bautismo sa tubig, baptism in water. Ito po ay universally applicable. Bakit? Kasi sa lahat po ng lugar na may tao, may tubig. Hindi tayo mabubuhay kung walang tubig. Sa modernong panahon, pwede po tayo mabuhay na walang kuryente, walang kalalang internet, di ka mapanood ng TV, pero mabubuhay kung may tubig.
Kung may kuryente at walang tubig, mas mahirap yun. Kailangan ng water is needed for life. So lahat ng lugar na may tao, may tubig. Kahit po sa Sahara Desert, may tao nakatira doon. Meron po ako, nanonood po ako ng National Geographic. May mga tao nakatira doon. So sasabihin po natin, bakit? Paano sila mabubuhay? Merong lugar sa disyerto na may tubig. Ang tawag po diyan ay oasis. Yun ay isang katakatang bahagi ng disyerto. Ang Sahara Desert ay, ano po yan, pinakamalaking disyerto sa buong mundo. Pero may mga tao dyan, dahil may mga oasis doon sila nakatira, may tubig doon. So sabi nga natin, lahat ng lugar na may tao, may tubig. So yung command to baptize is universally possible. So it is universally applicable. Kita natin. Para ba kung walang, ibig sabihin, hindi ito pag-uutos ng Diyos na magpabautismo sa tubig kung hindi ito pwede sa ibang lugar. Sabi naman, hindi posible yan. Lahat ng lugar na may tao, may tubig. Tandaan po natin yan. So, baptism is universally applicable. So, hindi natin pwede sabihin, hindi naman pwede tayo mag-baptize. Paano walang tubig? Hindi pwede yun. Palaging pag may tao, may tubig. That's possible. But paano kung walang ilog? Pwede kang umukay sa tubig, lagyan mo ng tubig. Kailangan umukay sa lupa, lagyan mo ng tubig. Di ba? Yung iba nga, sa ibang mga, yung iglesia po sa Kabanatuan, dahil nung una, ito po yung nagtitipon sa bahay ni Brother John Bautista, naglagay sila ng gumawa sila sa malaking drum. Basta nagbabaptize. So, it's universally applicable. Di ba? So, yun isang halimbawa mabasa na sa Biblia na ang bautismo ay pwedeng gawin kahit saan na basta may tao, may tubig. Balik tayo sa ating paboritong issue. Yung baptizer issue. Kapag sinabi natin na kailangan Kristiyano ang magbaptize para maging valid ang baptism, then baptism is not universally applicable. Bakit? Dahil may panahon, dahil nga po, sabi nga po ng sulat ni Brother Jim MacDonald, there was at times sa Biblia, there was a falling away. Merong apostasy. So may panahon na may gap, na nagkaroon ng gap ang mga Kristiyano. Hindi natin lang kung gaano kakaba yung gap na yun. Kung saan napunta yung mga Kristiyano, hindi natin alam. Pero there was a broken link. Mula sa panahon na nagsimula yung apostasy, hanggang sa panahon na ito'y naibalik. So, for instance, balik po tayo sa Restoration period sa USA na nagsimula po ng 1790 hanggang 1840. Walang mga Kristiyano noon. Walang mga Kristiyano noon. It's in the realm of ignorance. Kapag sinabi mo, paano manalaman na lang Kristiyano doon? Wala talaga. Dahil ang mga tao na tumira sa Amerika ay galing sa Europe. Sila ay galing sa lahat ng mga denominasyon at the time. Sila ay Methodist, Lutheran, Presbyterian, may mga Puritans. Yun ang pumunta doon. So may mga Katoliko. So, dahil ang iniwan nila yung Europe dahil sa religious persecutions at economic persecution. So, doon, karoon silang kalayaan doon na sa kanilang kabubuhay at sa kanilang paniniwala. Ngayon, paano yan? Paano yung mga tao nung panahon na yun, nagaling sa mga denominations at nakita nila yung katotohanan? Nagsasabihin natin, na kailangan baptizer ay Kristiyano, so baptism is not universal applicable. Kung walang Kristiyano, hindi pwede mag-baptize. Pero baptism is universal applicable. Tandaan po natin yan. So, kasi Matthias Luz na isang Baptist, binabtize si Alexander Campbell. Alexander Campbell obeyed the gospel. So, siya naligtas despite na nagbaptize sa kanya si Matthias Luz. Nasasabihin natin, hindi pwede yan. Anong karapatan ng hindi sumasampalat na mabaptize? Sinisira natin ang universality ng baptism. Katulad lang yun
Baptist argument na sinasabi nila, paano kaya kung mamamatay ng tao o kaya papunta na sa daan kanila at biglang namatay? That makes baptism not universally applicable. At yun po ay highly hypothetical. Wala pa ako nabalitaan na gano'n. Meron na ba kayo nabalitaan? So yun po makita natin. Pag pinipilit natin na baptized should be Christian, that will make baptism not universally applicable. Paano doon sa panahon ng mga sa resurrection period? Nalaman nila yung katotohanan at gusto lang sundin ng katotohanan pero wala namang Kristiyano mabaptize sa kanila. So that's against the law of universal application. Makikita rin po natin, kahit po sabi, pero paano sa Saudi Arabia pinagbabawal ang Ebanghelyo doon? Ang sinasabi natin in the realm of possibility. It was possible. For instance, yung po nga yung kapatid na nasa Auckland, New Zealand ngayon, once upon a time, siya at ang pamilya niya ay nandoon sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Pero nagkaroon ng kongregasyon doon. At kung meron silang nagbabaptize sila doon sa kanilang, nagbabaptize po sila sa loob ng bahay doon sa tinatawag nating bathtub. So, tingnan nyo, pinagbabawal doon ang Ebanghelyo. Papatayin ka pag na-discover ka. Pero may naipangaral ng Ebanghelyo doon. May mga tao naging Kristiyano sa Jeddah, Saudi Arabia. So, makita niyo mga kapatid. Ngayon, yung sa mga kapatid, lahat ng pinag-uutos ng Diyos sa atin is universally applicable. Should be universally applicable. Noong po lang karoon ng pandemic, sabi nila, paano yan? Paano tayo mag-Lord's Supper niya? Ano po yung recently, sa church sa Kentucky, nag-post po sa Facebook, sabi, because of the snow and the roads being slippery, we cannot have our services this Sunday. Hopefully, we will have it this coming Wednesday. Pero wala akong narinig doon sa kapatid na yon because we cannot hold our services this Sunday because of the snow and slippery roads. We will hold, each family can hold Lord's Supper in their respective homes. Wala siya sinabing gano'n. We will cancel kanya. So, anong pagkakaiba noon ng pandemic? Hindi pinag-utos sa atin na Diyos ang bagay na hindi natin kayang gawin. It should be in the realm of possibility. So, nagkaroon po ng pandemic, so it's not possible na gawin po natin yan. Katulad kung may sakit, you cannot possibly worship may sakit ka. Kami nagkasala sa Diyos. Hindi, di ba? So it should be in the realm of universal application, mga kapatid. Mamaya pupunta tayo sa limited application. Ito yung opposite naman niya. May mga bagay na halimbawa sa Biblia that were not universally applicable or they weren't intended for a universal application but for a certain limited application. Ngayon, titignan po natin yan. The autonomy and independence of congregations are within the realm of possibility. Hindi naman imposible ng isang kongregasyon na umiral sa kanyang sarili at siya magkaroon ng sariling pamamahala sa kanyang sarili without any organic relationship sa ibang mga kongregasyon. Kasi iba, kaya meron siyang centralized. Imposible kanya na isang local church mag-umiral sa sarili niya. So we need a central to facilitate kanya. Wala sa Biblia yun. Pinagtulad ng ating natunghayan nung unang bahagi ng pag-aaral na ito, na sa Biblia, ang bawat kongregasyon are independent and autonomous. Independent meaning it exists apart from others. Halimbawa, ang Pilipinas is an independent nation. It exists apart from other nations. Kasi, pwede tayong mabuhay sa ating sarili bilang isang bansa, di ba? And autonomous meaning it rules itself. So, ang isang kongregasyon, siya namamahala sa kanyang sarili. That's been the realm of universal possibility, di ba? So, bawat congregation can work without any connection with any congregation in any part of the world. Kaya pasinin nyo, pagka tulad ng ating natunghayan, pagka may isang church sa ibang lugar na tumutulong sa isang preacher, diretso sa preacher nyo.
walang kaugnayan yung local church na kung saan nangangaral, di ba? So the local church na kung saan nangangaral yung preacher can do its own work. Na walang connection doon sa congregation tumutulong sa mga ngaral. Yun pa makikita natin sa tinatabi ng universal application. Katulad ng yung pag-awit. Pag-awit is within the realm of universal application. Pag-aanong salita ng Diyos within the realm of universal application, etc., etc. So, lahat ng itinuturo sa Ebanghelyo at pinagutos sa atin ng Diyos, it's all possible. Hindi pinagutos sa isang bagay, hindi natin kayang gawin. So, yun po ang law of universal application. Yung sinasabing law of materiality, ginagamit din po ito sa korte, di ba? Whether your evidence is material to the case. Kung yung ebidensya yung pinipresent ay may kahalagahan doon sa kaso. Pag sinabi ng judge, that's immaterial, hindi nila tatanggapin bilang evidence. Doon po sa United States, may mga kaso that meron silang mga tao na hindi mga judge, pero sila nahahatol doon sa kaso. So, hindi judge. Juror ang tawag doon, juror. Jury. So, ito yung mga ordinaryong tao na sila iutosan ng gobyerno na maging juror at miyembro ng jury. Wala silang alam sa batas. Pero habang nagpe-present ng evidence at witnesses, sasabihin ng judge whether this witness or this evidence is material to the case. Yun lamang pong napatunayan ng judge na material to the case ang ipapresent doon sa mga juries. At sila magdi-decide. So yun po ang law of materiality. Whether a thing is relevant, material, essential to the teaching or practice of God's will is a most important consideration. Ito po yung salita ni Brother Roy Coglio. There are incidental things and examples. Meron mga nagkataon lamang sa mga halimbawa sa banal na kasulatan. At hindi ito mahalaga upang malaman natin kung anong kalooban ng Diyos. Nagkataon lang yun. Hindi ito kasama doon sa kahalagahan ng halimbawang yun. That's the law of materiality. For instance, saan tayo magbabautismo? O sa panatay, may isang kapatid na pinipilit niya, hindi pwede magbautismo sa dagat. Sabi ko, ano ba ang problema nung sa dagat? Tubig naman din yun . Kasi yung lugar ng bautismo is immaterial sa yung bautismo. Kung ikay nabautismo sa kung ikay nabautismo sa Jerusalem, o nabautismo ka sa New York City, o nabautismo ka sa Los Angeles, o nabautismo ka sa Angeles City, sa aming syudad, o sa mga lugar sa mundo, is not important. Kaya nabautismo tayo sa isang swimming pool, o sa isang natural stream, o halimbawa lake, o river, o dagat, o anumang lugar na may tubig, hindi yun po yung nagkataon. Sabihin, hindi ito mahalaga kung saan ka nabautismohan. Basta ka nabautismohan sa tubig. Anong klaseng lugar na may tubig? That's immaterial. Dahil ang mahalaga doon ay ikaw yung mabautismohan. Yun po mahalaga doon, mga kapatid. Yung lugar na kung saan ka mababautismohan ay hindi mahalaga. Upang sabihin ang bautismo mo ay hindi mahalaga sa Diyos. So the place is immaterial. Incidental lang po yung lugar. Kasi gagamitin natin yung halimbawa sa banal na kasulatan. Sabihin na hindi natin titingnan kung ano mahalaga ayon sa ibang bahagi ng kasulatan. Hindi tayo pwede mabautismohan. Kailangan pumunta tayo sa Israel o sa lugar na sa mga lugar sa New Testament. Pero ang lugar hindi mahalaga. Saan tayo mangangaral? May mga halimbawa sa Bagong Tipan, may nangaral sa templo na pinagsasambahan ng mga Hudyo. May nangaral sa tabi ng ilog sa Philippines sa panahon ni Lydia. O sa isang loob po ng bilangguan sa Acts chapter 16. Hindi po yung mahalaga kung saan tayo nangaral. Ang mahalaga ay nangaral at yung nakinig ay sumampalataya at sumunod sa Ebanghelyo. Yung lugar ng pagsamba,
ay pag-aaral natin, depende yun. At nagkataon lang. It's a matter of incidental matter lang po yun. Ibig sabihin, kahit saan pa tayo mangaral, hindi mahalaga yun. Ang mahalaga tayo nangangaral. Yung place of worship. So kung tayo po isasamba sa ilalim ng punong kahoy na malaki at malilim, kung tayo po isasamba sa isang inuupahan natin, o kung sasamba tayo sa isang pribadong bahay, o kung sasamba tayo sa church building, hindi po ito mahalaga. Ang mahalaga tayo po ay sumasamba. Doon po sa usapan ng ating Panginoon at yung babaeng taga Samaria, doon sa malapit po sa balon, ang sabi ng Panginoon, hindi na kayo sasamba sa bundok na ngayon o sa Jerusalem kayo. So, dating panahon, nasasampay ninyo ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Kung saan tayo sasamba, yun po yung matter of indifference sa Diyos. Hindi iniisip ng Diyos na kung sumasamba lang tayo sa bahay, hindi tayo sumasamba sa Diyos. O kung sumasamba lang tayo sa ilalim ng malilim na punong kahoy, hindi tayo sumasamba sa Diyos. O kailangan sumamba tayo sa church building, hindi. Hindi mo mahalaga yung lugar ng pagsamba. Pero, pasinin po natin, yung ginagamit natin sa Lord's Supper, unleavened bread, at saka po grape juice, those are material to the observing of the Lord's Supper dahil ang mismo ang Panginoong Diyos ang nag-utos sa atin sa mga bagay na yun. Sabi niya, take and eat of this bread, yun ay unleavened bread. Dahil ginawa po yun ng Passover meal. At yung pong grape juice, sabi po sa Matthew chapter 26 verse 29, I will no longer drink henceforth of this fruit of the vine. So yun po ay grape juice. So hindi natin pwedeng palitan yun. Yan yung pinasabihin ng matter of incidental lang yung pwede tayong gumamit ng coke o tubig o isang ordinaryong tinapay. Hindi Those, yung po grape juice at saka yung unleavened bread, those are material. So kung makikita natin halimbawa yan, talagang kailangan nating tularan. Grape juice at saka unleavened bread. Doon po sa Acts chapter 14 verse 23, yung po isang halimbawa na nagalal po ng elders sa bawat iglesia, yun po yung mahalaga sa kalooban ng Diyos. Hindi lang nagkataon yan, yun talaga ay utos ng Diyos. Kaya ang ginawa ni Apostle Paul, sila yung nagalal ng mga matanda sa bawat iglesia, yun po ang kalooban ng Diyos sa pamamahala ng isang local church, that there shall be elders supervising or overseeing the local work. Yun po yung bahagi sa kalooban ng Diyos. It's material. Kung tayo po ay walang pagnanasa na magkaroon ng elders sa isang local church, yun po ay kasalanan sa Diyos. O totoo, aminin natin, may mga local churches na walang qualified na elders, o they can exist temporarily, pero kailangan pa rin humantong sa pagkakataon, panahon na magkaroon po ng elders sa bawat iglesia. Ang jurisdiction of elders ay mahalaga na ito'y sa mga sakawan na kung saan sila kasama nila sa 1 Peter chapter 5 verse 2 o sa Acts 20 verse 20 kung saan sila ginawa ng Espiritu Santo na maging mga tagapangasiwa. So ito po ay mahalaga para malaman natin kung ano sila. Yung po mga denomination, meron silang pastor system, meron lang po isang pastor sa isang kongregasyon. Ayun po hindi sa Biblia, po sa Biblia. Maraming pastor sa isang kongregasyon. Dahil mga pastor, sila rin po yung tagapangasiwa, sila rin po yung tinatawag ni elders. Sa ayon po pag-aaralan po natin ng bagong tipan. Church autonomy is material. Mahalaga po yan. Bawat iglesia gagawin niya kanya sa kanilang gawain. Each local church does its own work without interference from other local churches. Hindi natin pwedeng pakilaman ang ginagawa ng ibang local church. Kahit na sila nagtuturo ng maling aral, hindi pa rin natin sila pwedeng pakilaman. Pwede natin sabihin, maling tinuturo niyo. Kaya sa kanila kung susunod sila, hindi. Dahil ang local church ay bawat isa ay autonomous and independent. Wala tayong mababasa, walang scriptural authority na mayroong centralized organization.
o yung tinatawag sponsoring church, wala po sa Biblia. O yung centralized denomination na may isang central na kumokontrol sa lahat ng mga local church, that's an alien to the Holy Scriptures. There is no scriptural authority for those. Wala po gano'n, mga kapatid. Ang susunod na ating gustong tingnan is the law of competence. Pag sinabi natin competence, kung ito po ay patungkol sa isang tao, meron ka bang kakayahang gawin mong bagay na yan? Are you competent to do that thing? Pag ito ay sa pagpapatunay ng anumang pinaniniwala na ginagawa natin sa Biblia, yung ba'y, is there any evidence supporting the conclusion? O yung evidence are competent to prove that conclusion? Yun ang law of competence. Maaaring meron tayong evidence, o itong evidence, parang baptizer, kailangan Christian, maybe, you may present the evidence. But is the conclusion competent? Or the evidence presented are competent to prove the allegation o yung kayong gusto niyong patunayan. Kung minsan, yung ating iniisip, pinaniniwalaan ay hindi naman wala sa Biblia. They are non-existent as far as scriptures are concerned. So i-test natin ito. It should be competent. We said the evidence presented should be competent to prove the conclusion. Ano po? Yung baptizer issue. The baptizer issue is incompetent. Bakit? Dahil paano mo patutunayan? Your evidence will be incompetent to prove the conclusion. For instance, kung ang baptizer kailangan Christian, there should be an unbroken link from the apostles until the present time. But we cannot be competent to prove that. Now, number one, there is a falling away. That's evident. Merong panahon na wala tayong makikitang churches of Christ. There was a falling away. Totoo po, hindi lahat. Pero saan napunta yung nanatili? Hindi natin alam. We do not have any evidence. So, merong broken link from the days of the apostles until a certain point. So, paano yan? Kasi kung Kristiyano mabaptize, kailangan yun po ay kompletong link from the present time until the apostles. But we cannot be competent to prove that. Ganun din. We cannot be competent to prove na yung nagbaptize sa atin ay isang Kristiyano. Bakit? We cannot read anyone's heart. Di ba? Ang Diyos lamang pwedeng magbasa ng puso ng tao. Doon yata yun sa 1 Kings chapter 8 verse 39. Only you can read the hearts of men. So paano natin malalaman ngayon kung nagbaptize sa atin ito rin na Kristiyano? Hindi natin alam. Kaya sabi nga po ni Brother Jim McDonald, sinasabi ko rin, kung gano'n ang ating konklusyon, hindi natin alam kung ligtas ka o hindi dahil hindi mo alam kung nagbaptize si Kristiyano o hindi. Dahil hindi man natin nababasa, hindi man natin nalalaman ang kanyang pananampalataya. Dahil ang pananampalataya ginagawa sa puso. Sino makakabasa ng puso ng isang tao? Wala. Hindi natin malalaman yun. Kahit yung mga kapatid sa local church, sino nakakaalam kung bakit siya doon ay talagang may pananampalataya o wala? Hindi natin masasabi yun. Ang makapagsasabi lang yung mga tao at ang Diyos. Yung tao mismo at ang Diyos. Dahil ang Diyos lang pwede makabasa ng puso ng tao. At ang tao lamang ang nakakaalam kung anong pinaniniwalaan niya. Di ba? So mayroong incompetence doon. We cannot prove that from the scriptures, mga kapatid. At ganoon din yung presumption that the Jerusalem elders, dun po sa Acts chapter 11, verse 27 to verse 30, ito po ang presumption ng mga kapatid na naniniwala sa sponsoring church. They presume that the Jerusalem elders took charge of distributing the help from the church in Antioch to the various needy brethren in Judea. They call it the sponsoring church setup. In other words, ang ibig sabihin that Jerusalem church took charge of the help from Paul and Barnabas and distributed that help to various churches in Judea. They call it the sponsoring church arrangement. That's incompetent. Bakit? The evidence proves other.
the evidence will prove otherwise. Now, makikita natin sa Acts chapter 14, verse 23, that there are elders in every church. And there are several churches in Judea. Dito po sa Galatians chapter 1, verse 22, babasahin po natin. Galatians chapter 1, verse 22, ano po? Ito ang ating matutunghayan. Babasahin natin sa wikang Banyaga. So, Galatians chapter 1, verse 22. Ito po. And I was unknown by face to the churches of Judea, which were in Christ. I was unknown by face to the churches of Judea, which were in Christ. So, mayroon mga churches of Christ in Judea. So, there were several churches in Judea. And the actual order is elders in every church. So, the competent conclusion is there were elders in every church in Judea. So the conclusion is Paul and Barnabas distributed the help to every elders in every church. So the conclusion that the Jerusalem church is the sponsoring church that distributed the help from Antioch to various churches in Judea is incompetent. Therefore, the conclusion is false. Actually, makikita natin, wala pong pagtitipon ng mga pondo sa isang local church na galing sa pondo ng ibang local church. Wala po tayong mababasa ng ganoon. Pansinin natin, nung tumulong po ang Corinth doon po sa church, needy brethren in the church in Jerusalem, ang sabi po ni Apostle Paul, piliin ninyo ang inyong sariling tagapagdala. Dito tignan po sa 1 Corinthians chapter 16, verses 1 to 4. Ito po ang ating babasahin. Now concerning the collection for the saints. Yung for the saints, ang ibig sabihin, ito po ay para sa mga kapatid na tutulungan nila sa mga needy brethren in Jerusalem. As I have given orders to the churches of Galatia, so you must do also. On the first day of the week, let each one of you lay something aside, storing up as he may prosper, that there be no collections when I come. And when I come, whomever you approve by your letters, I will send to bear your gift to Jerusalem. But if it is fitting that I go also, they will go with me. So verse 3 mahalaga eh. And when I come, whomever you approve by your letters, I will send to bear a gift to Jerusalem. So, sino magdadala ng tulong ng Church of Jerusalem? Yung pinili lang tagapagdala. Kung sino man ang pipiliin ng Church of Jerusalem na maging tagapagdala nila ng tulong sa Jerusalem, yun ang magdadala ng tulong nila. Eventually, alam natin, sila kasama ni Apostle Paul na pumunta sa Jerusalem. Ganun din po ang pag sinusuportahan ng isang mangangaral ng isang local church at hindi yung local church na kung saan nangangaral, so tinatawag na outside support. Ito yung pinadadala diretso doon sa tinutulungan nilang preacher. The sending church will send the support directly to the preacher through a messenger. Tingnan po niyo sa Philippians chapter 4:15 to verse 18. Si Apostle Paul ay tinutulungan ng iglesia sa Philippi sa paano na ginawa. Pinadala na diretso kay Apostle Paul sa pamamagitan ni Epaphroditus. Basahin po natin. Now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church shared with me concerning giving and receiving, but you only. For even in Thessalonica, you sent aid once and again for my necessities. Not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Indeed, I am all and abound. I am full, having received from Epaphroditus the things sent from you, a sweet-smelling aroma, an acceptable sacrifice, well-pleasing to God. So, pinadala diretso kay Pablo sa pamamagitan ni Epaphroditus. Yun ang makikita natin. That's the competent conclusion. But for people to conclude that there's a sponsoring church sending the help to a preacher, having received the funds from the sending churches, is false. There is no competent evidence
to prove that. Or yung pong sinasabing Jerusalem was the sponsoring church that sent the help from the church at Antioch to various churches in Judea is also cannot be proved competently by evidence from the scriptures. So ito po ang tinatawag law of competence. Kailangan yung ebidensya natin is competent to prove, or the conclusion the conclusion that we reach is competently proven by evidence from the scriptures. Otherwise, that's false. A law of limited application. There are examples in the New Testament which can no longer be duplicated today since the circumstances and the reasons behind those examples no longer exist. Halimbawa, in 1 Corinthians chapter 14, the example, the chapter where Paul taught the regulation of the spiritual gifts cannot be duplicated today. So alos lahat po ng itinuro ni Apostle Paul sa 1 Corinthians chapter 14 cannot be applicable today because the spiritual gifts no longer exist today. So that was only limitedly applicable in those days that there were still spiritual gifts. Yun po makikita natin. So we cannot apply most of the principles in 1 Corinthians 14 regarding spiritual gifts because wala na po spiritual gifts ngayon. Yan ang tinatawag law of limited application. Doon po sa community property, sa Acts chapter 2 verse 45, chapter 4 verse 32, wherein pinagbili ng mga kapatid ang kanilang extra pag-aari at ibinigay po sa iglesia sa Jerusalem para matulungan po yung mga kapatid na nangangailangan can no longer be duplicated dahil wala na yung dahilan kung bakit kailangan nilang gawin nyo. Ang dahilan kung bakit kailangan nilang gawin nyo at that time, wala pang Biblia. The Bible, the New Testament was not yet revealed completely at kailangan the newly converted brethren needs to be edified directly by the apostles. So they needed to stay a little bit longer than what they intended, being just guests in Jerusalem. So para makapanatiling silang matagal doon, so tinulungan sila ng mga kapatid sa Jerusalem. May nagtatanong bakit wala sa panatime sa Ilocos Norte, may isang kapatid na nagtanong sa akin, ikaw po may pinagbili na kanya para makatulong ka sa mga kapatid, katulad sa Acts chapter 2. Sabi ko, hindi na natin kailangan gawin yun. Bakit kapag kailangan magbenta ng property mo kung may tutulong ka naman, di ba? Yung dahilan doon no longer exist. So hindi na natin pwedeng apply yun. Ganun din po sa 1 Corinthians chapter 7, marami po doon sa prinsipyo sinabi rin ni Apostle Paul were there because of the present distress. Ang sinabi ni Apostle Paul, gusto ko sana kayo maging katulad ko na walang asawa, that cannot be universally applied. Kay Pablo lang yan kung gusto mo. Only because of the present distress. Yung limbawa, yung makikita natin sa 1 Corinthians chapter 7. Basahin natin. Ano? May mga prinsipyo doon na hindi natin kailangan sundin. Yun ay advice lang ni Apostle Paul because of that present distress. Sabi rito, now concerning the things of which you wrote to me, 1 Corinthians 7, it is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband. Let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife of her husband. Yung po number verse 1, it is good for a man not to touch a woman. Yung po hindi universally applicable. Yun lamang po dahil sa sinabing sinunod nila yung present distress, sabi ni Apostle Paul sa kanila. So, sinunod yan, may siya sinabi doon, pasagutin nila na ayon sa bagay na yun. Whatever was this, kung ano po yung distress na yun, hindi naman po sinabi sa atin kung ano yung distress na yun. Sabi lang niya,
because of the present distress. So in other words, dahil sa distress na yun, hindi maganda siguro mag-asawa ka. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka pwedeng mag-asawa. So sasabihin natin ngayon, maganda huwag nga tayo mag-asawa. Sabi ni Pablo eh. Diba sinabi ni Pablo yun? Because of the present distress. Yun ang sabi niya. So, yun po ang ating law of limited application. May mga halimbawa sa Biblia that were just limitedly applicable during those times. Pero hindi na natin pwedeng gawin dahil hindi na natin pwedeng i-duplicate yung pangyayaring yun na nangyari sa halimbawa na makikita sa New Testament. So yun, tinatawag law of limited application. Pwede kayo mag-isip, makikita niyo limitado lang sila doon sa panahon na yun. Ang makikita natin yung laying of hands of the apostles to receive the spiritual gift. Hindi na natin pwedeng gayahin yan, pero wala lang apostle. So sino ang papatong ng kamay upang tumanggap ka ng spiritual gift? Wala na. So by necessary inference, dahil wala na mga apostles, wala na rin spiritual gifts. Kahit yun lang on that basis alone, pwede natin sabihin, no, spiritual gifts no longer exist because the process by which they are given no longer exists. Wala na mga apostles. Kaya mayroon mga ibang Pentecostal groups na inaangkin na meron silang apostles just for that very purpose, para mapatunayan nila that they still have spiritual gifts. But actually, wala lang po mga apostle ngayon. Yun po yung labing-dalawa yung original, namatay isa, pinatay Matthias, tapos dinagdagan siya apostle po. Ang pinakawali at pinakasimpleng maunawaan, yung tinatawag law of exclusion. Yun po yung napakasimple kaya hindi natin paliwanag. Law of exclusion, hindi kasama. Hindi kasama sa kalooban ng Diyos. When there is no precept or command, when there is no proof apostolic example, there is no necessary inference, there is no authority for such. O kaya if there is no competent evidence to prove a thing, then that is excluded. Hindi yun kasama sa kalooban ng Diyos. Yun ang tinatawag na law of exclusion. Marami po na, halimbawa, yung pabayang pastor, that's excluded. There's no scriptural authority for a woman pastor. Wala tayong mababasang gano'n. Sabi na si Phoebe, si Phoebe ba, sinabi sabay pastor. Sabay pastor, hindi siya lingkod, kaya hindi siya pastor. Hindi pa rin magagamit yun. Si Deborah, kanya was a female judge in the Old Testament. We are not under the Old Testament. We are not talking about judges. We are talking about pastors. Women pastors are excluded. They are not the will of the Lord. It is not the will of the Lord for women to have oversight in the church. Oversight belongs to men. Specifically, the elders have the oversight. So that's excluded. Wala tayong, halimbawa, instrumental music. That's excluded. There is no scriptural authority for such, for the Christian worship. Wala po tayong makikitang ganoon. So ito po ang mga prinsipyo. These are biblical principles. And they are also principles applicable in other realms of our lives. Ito mga sinasabi natin, ito po universally na totoo. Halimbawa, the law of uniformity, that's universally true. Kung makikita natin ang uniformness ng university ay ganito, that's the uniform. Yun talagang dapat ng isuot, di ba? Yun din po law of harmony or unity, that's applicable in all things regarding truth. Pagka merong sumasalangsang, that is not truth. Kung ito sumasalangsang sa katotohanan, then that is the truth, because truth always harmonizes with truth. Tapos may tinatawag law of universal application. Everything that God has taught us or commanded us is universally applicable. God does not command us to do something that we cannot do. Tandaan po natin yun. Pagkatapos, yung law of materiality, there are certain things in examples that are incidental, so therefore are not binding for us. But there are certain things in examples which are material or which are binding. Yun ang law of materiality.
law of competence. We should have our evidence should be competent to prove our conclusion. Otherwise, the conclusion will be false. Law, the law of limited application. May mga examples. There are examples in the New Testament which are only applicable during those times, and we cannot duplicate that now. Then we cannot do that. Yung tulad na sinabi natin. And law of exclusion, that's very basic. If you do not have scriptural authority for anything, for a thing that is excluded from the will of God. Sana po ito'y naging malinaw po sa atin. Alam po niyo, pag hindi natin maunawaan ito, we will succumb to error. Tayo po yung pwede tayo mabiktima ng magkaroon tayo maling pagtuturo. Having things equal, honesty, or humility, kung ganun lang tao. Pero kung nagkamali po tayo sa pag-uunawa ng mga bagay nito, then we can succumb or we can be victimized by a false conclusion. And it's an error. Kaya po pinagtsatsagaan natin pag-aralan at tunuain natin. Nakalulungkot po, ito inuulit naman kapatid, galing sa Amerika, sa Pilipinas, sa mga kongregasyon na tinuturo. Bakit hindi natin naintindihan kung minsan? Education is not, is useless if we cannot understand what we are studying. The purpose of studying is to understand. So pag tayo nag-aaral, we need to understand what we're studying. Otherwise, it's useless to study if you do not have the desire to understand. Sabi nga po, marami pong may alam, pero hindi lahat ng may alam ay marunong. Ibig sabihin ng marunong, you can apply your knowledge in the proper way. We can apply our biblical knowledge in the correct way. That's learning. Makikita natin. Maraming salamat po sa inyong matyagang pakikinig. Thanks for your patient listening and viewing of our Facebook Live preaching. Thank you very much. Pabalik po tayo ngayon sa ating may mga tanong pa ba rito? Okay. Ito po. Oljan Ocampo, good evening po. Eleanor Ortiz, good evening po mga kapatid. Rufus, gandang gabi po. June Bautista, na ibang arabi, pagpagayam, ken kakabsat. Alam nyo, kahit hindi ko alam yung pagpagayam, palagi ko kaibigan yan eh. Kasi kakabsat, kapatid yun eh. Junjun Naniel, good evening brother. Kilala ko po si Doming Naniel Sr., hindi ko alam kung nakita ko na kung ito po yung Junjun Naniel, nakilala namin sa Davao City years ago. Hindi ko alam. Pero ito, walang duda, ito anak ni Brother Doming Naniel Sr. Medic Kanono, magandang gabi po sa atin. Sabi, good evening to all of us. Mamaylin Pelino, good evening po. Annabel Garcia, good evening po mga kapatid. Leonito Tereliza, na ibang arabi, katakayaan, kakabsat. Translation, good evening. Good evening to all of you, brethren. Evelyn Molina, good evening po, Brad. Olito, Ditan, good evening, brother, watching from Lamlifew. Ito po ay sa ating mga local languages, we do not use the letter F. Pero sa Mindanao, may mga tao doon, they use the letter F. Katulad, Lamlifew, ganyan. Chesapeake Press, Malungon, Sarangani Province, Mindanao, Philippines, ganyan. Gary Sam, good evening to all brethren in Christ. Hindi ko po alam kung si Brother Gary Sam is an American or otherwise. Good evening to all brethren in Christ. Good evening, Brother Sam. Imelda Gulto Tabihe, sabi rito. Gubtiyan po, mga kapatid. Elizar Benga, Diyos marahil na banggi, yan po yung Bicolano. Good evening, ganyan. Si Elizar Benga, taga-ano po yan, Sorsogon. Johnson Ramil, na ibang arabi, tayo amin, ayaten nga kakabsa. Yung ayaten, para siguro mga mahal siguro, ayaten.
Kasi sa Kalukan pag attend kanya, inibig kita kanya. Na ibang nga nabig tayo amin ay attend nga kakabsat. Good evening to loved ones. Mga iniibig ng kapatid. Sabi ng ibig sabihin, good evening to our beloved brethren. Yun ang translation po ng pagbati po ni Brother Romil. Juanito Esquadra, maayong gabi sa tanan. Yun po si Buano, magandang gabi sa lahat. So maraming salamat po sa inyong pagbati. Thank you for your greetings. Kasama rin po sa pagpapatibay natin. Nagpapasalamat po tayo sa isang kapatid na si Brother John Rogers. Mga awit na yan. Sila po ang umawit at nag-arrange. Ano po? Nandun po sa YouTube account na John Rogers. Napakaraming pong awit doon. Although wala iba na inaawit natin, para sa lahat nandun doon. Ano po? Subukin yung tignan yung YouTube account, John Rogers. Marami rin po sa YouTube na mga accounts ng mga churches, mga kapatid na may mga spiritual songs na pwede natin tignan. So tayo po ay, bago tayo maghiwalay, tayo po ay manalangin, manan. Kayo po ay nasa harapan po ninyo na mong puso nagpapakumbaba, na bukas ang aming pag-iisip at puso, at tanggapin namin ang katotohanan ng Diyos. Sana po sa aming pag-aaral sa inyong salita ay bigyan niyo kami ng pagnanasa na malaman namin kung ano yung kalooban. Alisin po niyo sa amin ang katigasan namin mga puso. Bigyan niyo kami ng pusong bukas at mapagkumbaba na willing na tumanggap sa inyong katotohanan. Huwag namin ipilit ang mga bagay na hindi niyo pinag-uutos o hindi niyo kalooban ng Diyos. Pagkat alam po namin kami magdudulot lamang ng kaguluhan at pagkakasala sa mga kapatid at sa inyo, o Diyos. Patawarin niyo kami sa mga kasalanan at pagkukulang namin nagagawa. Ninanasa namin naman na iwan na po ang mundong ito na punong-puno ng mga bagay na maaari pa magpalugbok sa amin sa pagkakasala upang kasama namin sa langit magpakailanman. Katulad po na ipinangako ng aming Panginoon sa amin na pagbalik niya, dadalhin niya kami sa isang tahanan na iniyanda niya para sa amin. At ang mga bagay ito ay may iningi, ay kilang pangalan po sa Kristo. Amen. Maraming salamat po. Good evening. Thank you for your listening and viewing our Facebook Live. Maraming salamat. Take care. God bless.